Ayan. Lulutuin natin yung magpipinakbet ako kasi si Papa nag-deliver siya. Tapos ang ingay. Gusto niya kumain ng pinakbet. Kahit anong oras daw uuwi siya dahil sa pinakbet. So lulutuin ko to ngayon. Tapos para ano, favorite kasi niya to. Ang ingay. Ang hirap mag-deliver ng walang masakyan talaga. Sobrang hirap. Lalo na ngayon, medyo mahal yung pamasahe. Tapos, na mahirap siya kasi yung iba magpapadeliver, gusto nila agad-agad. Kaya, minsan talagang, kahit gusto nilang agad-agad, talagang dinideliver namin. Ang problema lang kasi namin pag medyo, pag medyo, nasulok yung mga address nila, medyo mahirap kasi, diba? Kaya naman, ang ingay naman, oy. Wait. So, ito na yung aking gagawing pakbet. Ito yung typical natin na pakbet. So, ito yung uunahin ko. Kasi gusto ko mauna siyang kasi matigas to. And then, maglalagay ako, gusto ni Papa palagyan ng yung chili sauce. So, lalagyan natin. Kasi gusto niya maanghang. Ayan. Tapos, ito naman yung ilalagay natin. Karne. Ayan. Meron tayong karne dyan. Medyo malaki ngayon pagkahiwa ni Papa. Pero, carry na yan. Ayan. Natapos ako gaya pa ako nag-vlog kasi kanina maingay eh. Natapos ko nalutuin yung ating pinakbet. At tamang-tama na makakarating lang ni Papa. Gutom na daw siya. So, muna ako maghahain ng pagkain na. So, eto, kay Hagrid, sineparate ko na. Eto, tapos ito yung amin maanghang. Nilagyan ko ng yung chili sauce. Ito, bumili na naman si Papa. Wala na, addict na. Kasi umalis siya. So, ayan. Tapos, ayan. Maghain muna ako para makakain na ilo. Ayan. Ito kay Hagrid. Ito naman akin. Kay Papa, walang laman. Hello! Good afternoon guys. 4 PM na pero medyo madilim. Medyo madilim siya. And medyo na-busy ako. Magsagot ng mga inquiry. Minsan, hindi mo na mamalayan yung oras. Pag nagsasagot ka ng inquiry. Tapos si Papa, hindi pa nakauwi. Magluluto ko ngayon ng kimchi. Ayan, eto kimchi. Hindi ko pa ito nakain. And may pag-uusapan tayo mamaya. Kaya, nag-iinit muna ako at medyo magdiligpit-ligpit lang muna ako. Kakatapos ko lang din maligo eh. Ayan guys, medyo malilim nga lang dito, no? Pero, ayan. Ito yung itsura niya. Ayan, diluksan ko na. Last time na kumain ako nito, hindi ko na maalala. Pero, ayan, ito may dalawang tapos puro to hindi ko maintindihan, pero sundin ko na lang siguro kung hanggang saan yung water dito sa So, ayan. Kasi sasabihin ako sa inyo ngayon kasi merong nagalit sa akin, sa aking mga sinabi nung ako. Wait lang. Lagyan ko muna ng water.
Ayan, medyo ano dito guys, hindi ganun kaliwanag. Pero ayan, sabihin ko sa inyo. Kasi nung kasagsagan, diba? Nakahang doon. Sa kasagsagan ng aking mga videos, hindi ko in-expect na meron magagalit dito sinabi ko. And nung pagsabi ko na, ano sinabi ko? Yung pagsabi ko na kung useless lang, kung maganda yung bahay, tapos wala namang makain, ganyan, yung mga sinabi kong ganon. So, yung pagkasabi ko ng ganon, talaga, prangka akong pagkatao, guys. Kung nanonood kayo sa mga past videos ko, prangka ako na tao. Ayokong medyo inaano yung mga pagsasalita ko. Kasi kung totoo, tatamaan ka talaga, no? And yung mga sinabi ko is really based on my experience. Hindi ako nagsasabi sa inyo ng mga hindi ko naranasan. Dahil nga, nung pagsabi ko na ganon, na-experience ko din. Kasi dati na meron kaming bahay talaga. Kaya nga sabi ko sa kanya na na-experience ko yan na may bahay kami dati sa subdivision. Maganda lang tingnan sa labas. Pero pag nakikita mo yung laman sa loob, yung mga nakatira doon, hindi mo alam kung ano yung struggle na yung pang-araw-araw namin dati na hirap kami. Kailangan namin talagang magsumikap. And naalala ko dati si mama, ako at si kuya ko. Kaming tatlo, talagang grabe yung namin. Pagsisikap dati. Bata pa ako noon pero grabe talaga yung namin, yung ang layo-layo ng subdivision namin, tapos pupunta pa kami sa syudad, sa city para mag doon. So basta maraming mga pangyayaring ganun. And then na-experience ko po iyan. And kaya nga sinabi ko, hindi lahat ng may bahay ganun, hindi lahat ng mga may malaking bahay ganun yung sitwasyon. Sabi ko, may iba. At actually, mostly ganun yung sitwasyon Kaya nga sinasabi ko, iba-iba tayo ng mga prioridad sa buhay, diba? Iba-iba tayo ng prioridad. Ako kasi, may mga tao kasi nga, may mga tao na gusto nilang, yung security nila is yung sa bahay talaga, magkaroon ng bahay. Siyempre, sino ba ayaw magkaroon ng bahay, diba? And, minsan kasi yung security ng iba, yung sa bahay, magkaroon talaga silang bahay, di ba? Marami nga nagsasabi na di bali nang walang makain basta may bahay, di ba? Hindi ako ganun. Iba-iba kasi tayo, iba-iba tayo ng mga pinagdaanan, iba-iba tayo ng mga experiences, kaya iba-iba tayo ng mga prinsipyo sa buhay. Ako naman, hindi ako ganun. Kasi nga, dahil sa mga experiences ko, marahil sa'yo, iba yung experiences mo, di ba? For me naman, syempre gusto ko din magkabahay, 'di ba? Gusto ko 'yun. Pero syempre, mulat ako Mulat ako sa mga nangyayari sa paligid ko, mulat ako sa mga nangyayari sa pamilya ko, sa mga ka-relatives namin, kung ano yung totoong sitwasyon na hindi lang enough yung meron kang bahay. Importante din na magkaroon ka man ng bahay, importante na alam mo yung matiwasay naman na wala ka masyadong binabayarang mga utang, ganyan. Kasi syempre mahihirapan ka talaga. And ayoko nang ganun. So iba-iba kasi tayo. Ako naman, pinaplano namin ni Papa yung magkaroon ng bahay, pero hindi namin gustong diretso. Tinatrabaho po namin. Gusto namin unti-unti. Ayaw kasi hindi naman madali kumita ng pera. 'Di ba? So ayoko nang ganon. Kaya medyo iba-iba tayo ng mga prioridad. Ako naman, prioridad ko talaga is maging komportable. Tsaka hindi naman ako nagmamadali talaga. Kung time na bumili na kami ng bahay, then that's a time. 'Di ba? Kung will ni God yun. Pero sa ngayon, ginagawa ko talaga is pinaghihirapan ko bawat sentimo ng aming pera. And yun, wala akong intensyon na meron akong saktan sa sinabi ko, pero just based on my experience at sa nakikita ko, at totoo yun. Hindi yun kasi sa panahon kasi ngayon, yun yung tanong ko sa kanya, sa panahon ngayon, sino ba yung mas makaka-survive?
yung may bahay na walang pera, walang ipon, walang pabili ng pagkain, o yung nagre-renta na meron namang sapat na pera, nakapag-ipon, merong makakasurvive ng mga ilang buwan. Sino kaya makakasurvive doon, 'di ba? Kaya nga sinabi ko, wait lang, baka okay na to. Ang dami ko na sinabi. Hindi pa ako nakakain. Ay, ang sarap. Ayan siya, sarap. Ayan siya, oh. Ayan. May nakalabas ako ng ganisa kasi magluluto ko ngayon. So, oh, Hagrid, oh. Gusto niyang tikman kasi, ano daw. Wait lang. Anuhin natin, oh. Oh, taste, oh. Taste gani, para makabalo ka. Sige na. Kasi gusto niya talagang maanghang. I like this one. Sarap siya, te. So, ayun nga. You got the Ano ba yung sinabi ko? You got the moon. I got the food. Kaya nga sabi ko sa kanya, I got importante din na kami, though nagre-rent kasi nagalit siya sa akin kasi daw contradicte yung mga sinasabi ko sa past vlog ko. Ang hirap i-explain sa inyo ng kung hindi pa kayo nakapanood yung mga nakaraang vlog. Kasi sinabi ko na babalik na kami sa kabilang bahay kasi hindi na kami makabayad ng renta, ganyan. Yun naman po ang pag-share ko sa inyo is, ano lang yun, yun ay, sinishare ko sa inyo kasi, sabi ko nga, ayaw kong magulat kayo. Kasi, nasa point na kami na, alam mo yung pinaplano namin, nasa point na kami ng nag-iisip na kami ng possibilities na what if. May mga what if na kami. Siyempre, kailangan namin paghandaan yun. What if kung ganito yung mangyari. Saan tayo pupunta, 'di ba? Pero hindi ko naman sinabi na aalis talaga kami dito agad kasi naghahanap naman ako ng paraan talaga na do hindi pa tumatakbo yung ating GKH Best Buy na business, yung party supplies natin. Talagang inaano ko na naghanap kami ng paraan ni Papa talaga na hindi naman kami makaalis dito. Iyon ay aming mga konsiderasyon lang. Yung mga ano lang ba? Mga tawag din. Uy, may hirap ng sabaw. Tagalog. Sabaw. Yun yung aming ano lang na sakaling may mga posibilidad. Ayun. Yun yung ay mga posibilidad na pwedeng mangyari. Yun lang. Tapos, tsaka ako willing naman ako kung babalik mo kami doon. I'm very much willing na bumalik doon, guys. Pero, wait lang. Ayun, willing akong bumalik doon. And hindi ko lang maintindihan bakit siya nagalit sa akin. Baka na ano siya sa sinabi ko. Hindi siya ganun kaanghang, in fairness. Tapos, ayun. So, iba-iba tayo ng prioridad. And, ako naman, hindi ko naman sinabi na magrenta kayo. Ang sinasabi ko lang is, meron ako mga sinasabi na minsan, lawakan po natin yung pag-iisip natin. Kasi yung mga sinasabi ko, meron po kayong mapupulot doon. Though, hindi nyo naman preferred na mag-rent. Kasi may bahay naman kayo. Pero, sinishare ko sa inyo yung aking journey. Kasi, maaring meron kayong mapulot dun sa mga sinabi ko, sa mga experiences namin. And, yun nga sabi ko sa kanya, ingay. Wait lang. Binigyan kami ng aming kapitbahay, guys. Kasi birthday ng anak niya. So, binigyan niya kami ng spaghetti, cake, at saka ito pancake. Ayan. Salamat po. Ayan, kapitbahay namin dyan sa kabila. So, ayun. Nasa na ba ako? Ang dami ko na sinabi, pero yun na naman yung gusto ko sabihin talaga. Huwag naman kayo magalit sa akin dahil i-share ko lang. Pasensyahan nyo na ako kasi hindi ako yung taong
magsasalita ng maganda para lang ma-please kayo, para lang alam mo yung para lang hindi kayo magalit sa akin. Sinasabi ko lang talaga kung ano yung totoo. Minsan talaga masakit pag natatamaan tayo. Ganun talaga yun. Pero sana naman huwag kayo magalit sa akin. Te, ha? Sarap. So, yun lang. Yun lang yung gusto kong sabihin. And, let's be friends. Kasi, ano ko naman dito sa aking vlog eh, magtulungan tayong mga nanay, diba? Kasi syempre may mga nanay na nag-share talaga ng mga experiences nila, mga budget, ganyan. So, magtulungan lang po tayo. And, minsan, ganun lang talaga ako magsalita eh. Hindi ko maiwasan. Hindi ako nag-sugarcoat sa mga sinasabi ko. Kung ano yung ko, yun talaga sinasabi ko. So, pasensya na kung medyo na-hurt kayo sa sinabi ko. Pero, yun. So, ayun. Kain muna tayo. Masarap. Sige ng kaanghang. In-expect ko maanghang siya. Tapos pala, kung di na lang natira dun sa aking bagoong, ano na lang natira? 4 pieces na lang. So, ano na yung 8 pieces. Ayan o, konti na lang siya. Tapos, yung aking chili sauce, isa na lang yung natira sa chili sauce ko. Ay, in fairness sa chili sauce. Yan, isa na lang talaga. Tapos, bukas, merong, maggagawa na naman kami ng aming lumpia. Ay, alam mo. Sabi ko sa'yo, halang. Sabi ko sa'yo, maanghang ko sa'yo talaga yung kumain. Tinatawagan namin ni Papa yung aming mga old customers. Kasi naghanap kami ngayon ng mga resellers. Ayun, tapos may mga nag-contact na sa akin. Thank you, Lord. Na nag-contact sa akin na mag-resell. So, ito-try natin talaga na maano itong business na ito. Tapos, yung motorcycle ng aking father-in-law, hiniram talaga ni Papa Joe. Kasi marunong naman mag-motor si Papa. And, ayun, hiniram muna namin kasi sobrang hirap mag-deliver. Kasi nga, mahal yung pamasahe, 25 pesos. Tapos, halos everyday na lang ata kami nagde-deliver kasi gusto nila agad-agad makuha eh. So, salamat. Kasi napahiram kami. Ayan. Ito yung itsura nyo. Kimchi. Favorite ko yung kimchi. Bok kayo. Bok. Kasi mo kibok. Kimchi mo, ni? Ano ka chicken? Chicken na. Hindi siya ganun kaanghang, pero ang sarap siya. Siguro siguro talaga yung aking tolerance sa maanghang. Sarap. Maanghang siya, pero hindi ganoon. Ano siya. So, yan lang yung gusto kong i-share sa inyo. Pakita ko sa inyo mamaya sa Papa pagdate. Ayun.